Then, para mag-detect na transition lang tayo, pupunta tayo dun sa pinaka-last frame or last na ginawa natin. Ah! Diba? Ang ganda. So, i-click nyo to, tapos remove. Slow-mo. What's the problem, dog? Bye. Oh! Yan. Hey guys, it's me again, RenielReyes, and I'm back with another video. And today's video, gagawa tayo ng panibagong TikTok transition tutorial, which is green screen transition. So, alam ko naman guys na hindi na ako nakakapag-upload ng video. Sabi ko sa inyo, magka-comeback video na ako, which is pagtutuloy-tuloy ko na. Pero, you know, sobrang busy sa school, kaya... Pero ayun, babawi naman ako today kasi gagawa tayo ng panibagong TikTok transition, which is super gusto nyo. So before we start, make sure to subscribe to my channel, pati all my social media accounts. Lahat yan nasa description box or somewhere around the screen. So ayun guys, so without further ado, let's get on to the video. So ayun guys, nag-leave ako ng space here para i-screen record ko na lang siya para mabilis na siyang matutunan or magets. So i-screen record ko lang siya in 3, 2, 1. Yan. So, ito ang gagamitin natin kanta. So, yun yung gagamitin natin kanta. Tip ko lang guys, pumili kayo ng magandang beat or yung tuloy-tuloy na beat para tuloy-tuloy din yung paggawa niya ng green screen transition. So, kung di nyo pa napapanood yung mga example ng green screen transition, ganito yun. This is a shout out to my ex. Thank you, next bitch. What's the problem, dog? Bye. Kung mapapansin nyo sa unahan or sa umpisa ng song, tuloy-tuloy yung beat niya. So, ibig sabihin nun, parang tuloy-tuloy din yung paggawa din ng green screen transition. So, ayun. Start na natin. Start tayo sa hand movements muna. Tapos, makikita nyo naman yun. Ayan guys, nag-stop. Yan. Click ko yung check. Then, para mag-detect na transition lang tayo, pupunta tayo dun sa pinaka-last frame or last na ginawa natin. Tapos, screenshot lang natin. Then, ika-crop. Ayan, ika-crop lang natin. Yung sakto siya sa screen. Make sure guys na sakto siya sa screen kasi pangit yung kakalabasan niya pag di siya sakto sa screen. Then, babalik tayo. Ayan. Ito, pupunta tayo dun sa effects. Then, hanapin nyo itong filter na to. Ayan. Tapos, then, lalabas siya ng upload picture to change background. Ito yung kiklik natin, yung last frame kanina. Then, papasok lang tayo sa frame. Tapos, screen record ulit natin. Then, screen capture ulit natin. Tapos, screen capture ulit. Tapos, screen capture ulit. So, ayan. Ayan. So, yun. Nakita nyo may lumabas na ulo doon. After nun, i-screen capture ulit natin yung pinaka-last frame, which is, ayan. Screenshot ulit. I-crop ulit natin siya yung ka-size ng frame or ng screen. Ayan. Done. Save the files. Save the photos. Then, balik ulit tayo. Then, ito naman yung ilalagay natin, yung recent one. Ayan. Dito naman tayo sa side. Screen capture ulit natin. Check natin. Oh, screen capture. Yung pinaka-last frame, which is ito. Screenshot ulit. Crop. Sobrang mahabang proseso to guys.
Kaya kung ma-effort kayo sa mga transition videos nyo, sobrang ganda nito, guys. Ayan. Change natin yung background. Ayan. Harap naman. X natin lahat yan. So, tatapusin ko lang tong transition video, guys. Tapos, after ko tapusin, papakita ko na sa inyo yung final result ng green screen transition. So, ayun guys. So, natapos ko na yung final TikTok transition gamit yung green screen transition. So, ayun. Papakita ko na siya here in 3, 2, 1. Yan. Yes! So, ayan guys, yung green screen transition. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung slow-mo. Ito, papakita ko sa inyo. Tuturo ko to sa inyo. Gamit pa rin siya ng green screen transition. Diba? Ang ganda. So, ayun siya. Ano siya? Green screen transition. Tapos, pagkaganon ko, nawala yung green screen. Tapos, yung mismong face ko na. So, parang yung effect niya, pumasok ulit ako sa katawan ko. Parang ganun yung effect niya. So, ayun. Gawin na natin siya. Ang kailangan nyo lang gawin is, una, what's the prompt? Dog. Pag nag-dog, mag-stop kayo. Then, gagawin nyo yung green screen transition. Tapos, parang babalik kayo dito. Tapos, kung ano yung last pose nyo, i-fit nyo lang yung mukha nyo doon para makita na nawala yung green screen. Tapos, pumasok kayo ulit sa katawan. So, ayan. Ayan. So, ayan. Nag-stop ako. Tama ba yung dapat? What's the job? Job. So, sa dog kayo mag-stop. So, ayan. Nag-stop ako, guys. Hindi ko itong check. Next. Then, pupunta kayo sa select cover. Pupunta kayo sa pinaka last frame. Which is ito. Screen capture nyo siya. Crop nyo siya, guys. After nyo siya i-crop. Yan. Kakrop ko lang siya. Yung sakto, guys, sa screen para magmukha talaga na last frame. Yan. Done. Save to photos. Yan. Babalik kayo dito. Then, i-click nyo tong effects. Then, hanapin nyo yung green screen na effects. Yung pinaka, yung in-screen capture nyo. Then, pupunta yung dito. Parang, tapos, gano'n. Gets nyo ba? Gets nyan. So, dito lang ako. Wala. Then, i-click nyo to, tapos remove. Slow-mo. Ayan, panoorin natin. Oh! Yan. So, yun naman pag slow-mo, then tinuro ko na sa inyo sa transition. So, ayun na guys, yung green screen transition. So, dito na nga nagtatapos tong video na to. Kung nagustuhan nyo at may natutunan kayo, don't forget to give it a big thumbs up. And subscribe to my channel to be part of the #FamilyRein at i-click mo na rin yung katabi niyang bell para ma-notify kayo every upload ko ng video. So, ayun guys. See you guys on my next video or vlog. Paalam! Appear! Dub. What's the problem? Dog.